Para po. Huh? Yung bag ko! Manang! Yung bag ko! Manang! Yung bag ko! Paano na kaya yan? Mukhang naiwan ng pasahero ko to ah. Anak, kumain ka na ba? Hindi pa po, Tay. Tama-tama, bumili pala ako ng ulam natin. Masarap ito. Kanino pong bag yung dala niyo, Tay? Naiwan ng pasahero ko kanina sa tricycle. Ano pong laman yan, Tay? Di ko nga rin alam, anak. Patingin nga po, Huwag Tay. anak, di naman sa atin to. Baka po kung ano yung laman yan. Sige na, Tay. Tignan na natin. Sige na nga. Anak, Tay? Saan po tayo kukuha ng pera para makapag-aral ako? hayaan mo anak, makakapasok ka rin sa susunod na pasukan. Magduduplicate ako para makaipon ako ng pera. Baka naman po, Tay, pag wala kang pahinga, magkasakit ka naman. Malakas pa ako anak, kakayanin ko para sa'yo. Ang swerte ko talaga sa inyo, Tay. Bukod sa mabait na, responsable pa. Binobola mo naman ako anak. Totoo po yun, Tay. Sandali anak, mayroon palang mag-aarkila sa akin ngayon. Sige po, Tay. Mag-iingat po kayo. Sige anak, salamat para sa'yo. Hello? Sino po sila? Hello? Hello? Sino kaya yun? Kamusta na kaya ang anak ko? Rose? Rose? Bakit po, ate? Halika, may sasabihin ako sa'yo. Ano po yun, ate? May papakisuyo ako sa'yo. Kung pwede sana, tulungan mo akong hanapin ito. Sino po ito, ate? Anak ko, Saan po nakatira ang anak niyo po, ate? yun ang hindi ko alam. Kung saan siya dinala ng kanyang ama ngayon. Ganun po ba? Sige ate, susubukan ko magtanong-tanong. Send yun na lang sa messenger yung picture niya. Sige, Saang probinsya po ba sila nakatira dati, ate? sa Tarlac. Tamang-tama, doon po nakatira yung tito ko. Talaga? Mabuti kung ganun. Bukas ate, pupunta ako sa Tarlac at magpapatulong ako hanapin yung anak mo. Maraming salamat, Rose. Ito palang pera. Ingatan mo to para sa anak ko. Ang laki naman nito, ate. Pag nahanap mo siya, pakibigay mo na lang sa kanya yung pera. Sige po, ate. Hello, ate. Rose, ano nang balita? Ate, masamang balita po. Ano yun? Yung bag ko na pinaglagyan ng pera nyo. Anong nangyari? Naiwan ko po sa sinasakyan kong tricycle kanina. Pero nai-report ko na sa barangay. Ay, hindi mo ba natatanda ng mukha niya? Medyo po. Pero pag nakita ko po siya, matatandaan ko po. Rose naman, pinagkatiwalaan pa naman kita. Ate, pasensya na po. Sige, saan ba yung lugar na yan? At pupuntahan kita. Ikaw po ate, pupunta dito? Oo, bakit hindi? Sige po, ikaw pang bahala. Sige, hintayin mo ako dyan. Sige po, mag-iingat po kayo. Anak, alis muna ako. Ikaw muna magsahing mamaya ha. Opo, Tay. Ako na pong bahala. Mag-iingat po kayo sa pagmamaneho, ah. Oo anak, sige na. Sige po, Tay.
Sino kaya yung babaeng yan? Mukhang dayo. Makahugas na nga lang ng plato. Rose? Rose? Ay, ate! Ate, tuloy po kayo. Ang laki na pala ng pinagbago ng lugar dito ah. Dati ka na po bang nakatira dito, ate? Oo, dati kami nangungupahan ng asawa ko dito. Malapit lang dito. Baka nandito lang sila ng anak mo, ate. Sana nga, Rose. Ate! Siya yun o! Ate! Sino? Ate, yung pinagsakyan ko ng tricycle noon. Nasaan? Sige, parahin mo! Kuya! Sandali! Saan po kayo, ma'am? Ikaw nga! Di ba ikaw yung pasahero ko dati? Ate! Siya nga yung sinasabi ko sa'yo! Kuya, pwede ka bang pumasok para makausap ka ng amo ko? Sige. Kuya, maupo ka muna. Masong? Mitch! Ate, magkakilala po kayo? Oo, Rose. Mabuti napadpad ka dito. Gusto kong makita ang anak natin. Pinabayaan mo siya, tapos babalikan mo ngayon? Malaki na siya! Sandali lang, kuya, kasi may kailangan din ako sa'yo. Rose, siya bang kumuha ng bag mo? Anong kinuha? Hindi ako magnanakaw. Kahit kailan, hindi ko gawain yun. Alam mo yan. Kasi kuya, meron akong naiwang bag sa tricycle mo noon. Oo, andun sa bahay. At hindi ko binawasan ang laman nun. Tao po! Tao po! Sino po sila? Nandiyan ba si Kuya Masong? Oo ate, nandun lang sa likod. Saglit lang tatawagin ko. Oh, Rose, tuloy ka. Ay kuya, kasama ko nga pala si Ate Mitch. Ganun ba? Sandali at tatawagin ko po. Nay? Anak? Miss na kita, anak. Tara, doon tayo sa likod. Mainit dito. Maupo kayo. Tay, bakit hindi mo sinasabi sa akin? Pasensya na anak, masama pa rin kasi yung loob ko sa ginawa ng nanay mo sa atin noon. Tay naman, kalimutan nyo na po yung nakaraan. Tapos na po yun. Oo nga naman, Masong. Humihingi ako ng tawad sa inyo. Sana patawarin niyo ako. Opo, Tay. Sana po kung ano man po yung pagkakamali ni nanay noon, patawarin nyo na po siya. Dahil po ako, matagal ko na po siyang pinatawad. Sige, para sa anak natin, pinapatawad na kita. Siya nga pala, kaya pala kami naparito dahil may ibibigay kami sa inyo. Ito nga pala pera, Emma, para sa'yo. Ang laking halaga naman po nito. Para sa pag-aaral mo yan, Emma. Para makabawi man lang ako sa kasalanan ko sa inyo ng tatay mo. Yan yung napulot ko, di ba? Oo kuya, pinapahanap kayo sa akin noon ni ate. Kaya ako napadpad dito at para ibigay na rin yung pera kay Emma. Maraming salamat sa iyo, Mitch. At matutupad na rin yung pangarap ng anak mo na makapag-aral. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa pag-aaral ni Emma. Nay, Tay, maraming salamat po. Kahit po nagkahiwalay kayo noon, inisip nyo pa rin po yung kinabukasan ko. Magulang mo kami, anak. Kaya responsibilidad namin yun. Salamat, Tay.
Salamat po, Nay.